Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Dorina nga napoluan, baklamet gayam. Dear Manong Nemi. Kasta unay tigagar ni ading ko nga lingling Manong Nemi nga masidig itayan ko ket kuna na manang dorin anak ko ha adamang may mang pasyar kag kang gwapo ken nakadigat se adapi kaman nga naka datay sa nga buksong rusas ang sabong sa adapi mukha chocolate na niya. Manang magdadkat na yung chocolate. Sino ko mga may mang pasyar kanya kandi kotse? Tinamag ang mukha din nagan na. Napangungard sinabat. Ngayon saan ko pinastrek. Abi, hindi mo pinastrek. Sigaw mo mong pastrek yung kuha na Anat nagan na? Nagan na? Anat nagan na tayo? Saan nga napintas nagan na? Ngayon kwapo. Anat nagan na? Inso? Julio? Anat saan nga napinas ka? Cardo? Napintas tinagan ng Cardo. Celso. Celso de Dios. Nagpintas tinagan. Jet Piliado na dinagan na Celso. Ibagang mo saan nga naspintas tinagan nga Celso, Ardo. Celso de Dios. Manang nakamamamiso na. Namamoktimesa nga party. Bak na nga peso. Alay, may peso na magayam. Alay, kating ka na. Gura ka. Okay, mat lang. Nakabrak pa lang, di ba? Kaya hanap ba't panapatisilad ko? Ken kadigdigos mo, ikan. Kahit nangatat naka-short, kahit nakapantalo na nagkagama mo kami. Siguro, akit kahit na naka-short, tapos nakit makikita na na si Bukil ng lupom. Diba ito ngay? Alin kaan. Manang di chocolate wine. Kahit lumbak na ni Suna, batang nga dagusan. Tapos nakastakit. Sumaya, tibiyag mo. Kan matulungan na kami matkadatatan kininanang kinibonso. Matulungan na kami matkadatatan kininanang kastamatan kinibonso ko nana. Talo kam nga kakabsat manong. Gagangayak laeng nga sales lady. Iti may isang department store. Tanakurapay kam nga rod, pa extra ni tatang, sa ninanang, gagangay lang ano, at mabalin na nga, itulong kini tatang nga, pangpatawad ti kwarta, pang nayon ka sa pulaminal daw. Ti balay mi manong, gagangay lang ang balay, sementado mat ka din ha, sa gagaysa ka mat ka din silid, nga hampang na finish, wrap, sa kada hampang na pluran, na ikaniti tiles, ti sa floor na. Tsaka ba yung pagsusurot yung bagakon man ho. Nagamam mo kami kani Celso Manong Nemi ti ba isang party. Da kami idi nga kakatrabahuan kahit napangkam amin kabot na ti bilin ti busmi. Napinta na nagarbo mo naggrande nga party. Taday party kat
gayem di aking kuko di department store. Iso nga naawis kam amin. Manong nimi, nagkrasag nga dagos kini Celso idi makita tilangana nangrura din idi umasideg kanya kada kami kat siyak di kayat nang kaamam mo. Numapay na kayam amo matagiti padag nga sales lady ngam siyak ti nasidgan na siyak ti kinasarasarita na. Imbaga nang umay nagpasyaren kani adadang peson. Masideg nga rutihan na manong nimi nga sampay nga pinastrek ni Lingling nga kapsat ko. Ay, Sir Celso, online pa pesom. Dumano ka Ngam saan nga may karkari ti balay mi? Sige, dumano na. Dilagin boses na manong nimi. Bariton boys, bedroom boys, bariton boys. Siyempre ka, sir. Kaya nagtugaw ka. Flowers for you. Thank you, Allah. Nanginalagid na ito. Hindi palaitan nga kwarta. Sir, nakangangaw ko yan. Okay lang. Magustuhan ka nga rin at nangangaw mo. And chocolate for you. Ay! Dahil ito magustuhan na chocolate. Dahil kami kinilingling. Kaya ni Bunso. Ni June. Talo ka mga kakapsat, sir. Ay, data ni nanang ko ni. Nanang, ni Sir Celso. Hindi magbaga ka na kayo na mo kang gwapo. Nga ing baga na nga umay nakpasyaran kat ni Adto yan. Nabag nga rabi yun, ana. Ay, kastamat kang kaser. Dito ba't ni tatam nga si Do? Ay, nabag nga rabi yun, tata. Ay, kastamat kang kaser. Ay, napo. Alala, panawang kay pangarod, tani. Anarikat ba't disturb mo ti panagsalita yo. Alala, umay kan nga. Umay kan si ma. Atenta di sila tan. Naragsak na gini naganak kaya. Ay, naragsak kami, sir. O, kasto lang ako rapay kami. Huwag nga rin magita. Kada kayo, sir. Naragsak kayo? Ala? Abi nga sumusong batan. Naragsak? Siguro. Ala? Saan kayo naragsak, sir? Saan nga naragsak ang kakarag ito? Hindi kita naganak kanya. Kapag napasama ka, trahedya ti biyak mi. Trahedya? Yung saan nga naskan pa nga bagakin ka? Ay, sorry, sir. Sino ay, Lingling. Ay, sumisirip ni Lingling. Abe, Ling, manang, ta-chocolate. Di ka lang tutor. Tutor ka. Iedad mo na. Iba't yan yun ni manang mo, ha? Manang, siya kong timangtid. Ayan. Kursunada na nga daw sa chocolate. Nakita na ito yung may nagsabatin eh. Ay, sumunod na dyan ni June, ti Bonsomi. Hi, sir. Hi. Sir, lalakar na ito chocolate. Tamangan kami ka ni June. Dadanda ka. Ano nga tanong? Sasangot tayo amin ito yan. Tamangan tayo amin. Itadaan lang datatang kininanang mo. Anta kayat. Sige, dili sa isayat pa. Sir, noon kayat mong isaganak nga hawanin. Okay lang. Sige, umay ka nga dito yan. Talok-tak nga rin din dito chocolate. Gagadan tayo nga mangan. Fast forward, manong nemi. Nagdaton dito'y ni Celso. Siyempre, kaslasanak ang mamati. Hapay nga agayat, tikas kanyak, nga high school graduate laing, department store, nga sales lady department store. Irin to ta, imbaga naman nemi, nga duwada nga kapsat, nga hindi manang natayan, iso na laing yung tinabati, nga agtawid, iti kinabaknang da. Mga opisina, kadadamit negosyo na ginaganak kang kuwana. Napintas ti balayda. Nga ti balayda, house and lot, kanda ginegosyo da, kanda dumapang pagsanikuaan da, siyempre ti agtawid, isuna. Siyak ti kayat na. Kung nakeng kuwana, idi manong nemi, ang mga nuna ti kinababayak lang, ti kun uden na. Ngam kaputay patpatek ko. Kan talagang
arig nagparintumangan manong nemi tapno aklunek. Takayat na kanon nga adayam amuna kadagiti naganak kang kuana tamaganatanen dagiti parents na nga adayam amuna kang kadakwada nga girlfriend na. So, I love you too, Celso. Una ko na. Ini ba naging bagakti I love you too, manunimi nga da kami di iti restaurant tarag dinner kami. Wain manong, naminsan lang nga pinasyar di balay. Kanayonan nga, awisan nagdanon kami, wano umay nakdawasen, wano dagasan iti may isang lugar, kapag dagasan na kanyak sa kamapanag-dinner. Architect out tak tupay maragragsakan mit ani gidi kaabsat ko kinagan na kanyak na makaramanda ka gitay special nga masida makan iti may isang class nga restaurant ti anam na mayek iri manong nemi ket harakupen ken agkanak tanawaya unay tadda kami ti restaurant nga candlelight romantic light nga adda pay sweet music romantic music nga mangmangigmi tunggal suli. Kas kada kita makikita kada kita daduma nga customer akas kada kami ket agsisinubo da ti amok idi manon name ti manangin bagak ti yes I love you too umay nakarakopin nga agkan. Ngem thank you unana. Inton bigat nga umay kantualan ti balayo. Ta iyam amo ka kada di parents ko. Umay kamangal daw sa diyay. Ala, mambutengak, Celso. Ano kabuteng mo? Nasiyat na papakin ni mama, no? Agbalin na nasiyat ka. Ang mga no kasi narandak to nga dagos, api nga siyak. Api nga saan nga kaskeng ka nga. Kaskada kayo nga nabaknang. Awan pilpilian di kinanagan na kaniyat. Basta no siya sinuti kayat ko, isumuti kayat da. Nang runa, no magustuhan da ka. No naragsak ka sa salita, sutsap sa punan ta, no naragsak ka sa salita. Sige. Nasiyat met Celso na mamamukon na kiti parents mo. Tapno amukon na niya tarong may karamida kas pagkanigan. Sige. Ngayon tulbigan. Okay. Hindi manong nemi tarumwar kami ni restaurant. Dati-dati matakib-kibinan na. Kiniben na. Ibo tajak mauuray manong nemi nga akbayan na. Siya kundi nang irakos manong nemi titakyag ko iti bagina. Celso. Isupay lang met panangakbay na kanya. Manong nemi. No siya nga siya tibang rugi. Di na amo nga ituloy uno aramiden. Siyempre, very gentleman, ilokat na tirida o ti kotse, saan to irikip no makalugan na. Kastatan tubat manen manunemi, into no agsarating na ti kotse, umuna nga dumsaag, saan to ilokat tirida o sakto dumsaag. Ngadiday di nga nabiing nga panang itulod na kanyak manunemi, ururayk lang arakupan na ngagkan, ibaga na ti good night. Good night kiss, goodbye kiss, good night kiss. Ngimawan. Ni apay nga ta. Kapot na jak mauray manong nemi jak maninti marakop kayong kuha na. Celso. Yeah. Sila man pilipilit ng marakop. Good night. Ingat sa pagmaneho. Good night to. Kapot na jak mauray manong nemi siya kung tinangkis ti lips na. Night. Sige. O yung tubigan ha. Umaykan to line. 11 o'clock. Nakarobot ka. Sige. Bye. Ingat. Siyempre, in istorya, kadana ng tatang kanirikapsat kunuan at napasama. Oh, di ka kitagyaman manang. Tamperi gentleman. Aras hospital na kinababaim. Dagita tao nga, permi nga, mamano. Baga, sana kang tula. Permi nga, bisituan nga ako. Pwede nito agasawa kayo. Kasta nga ta. Sabi ko nga. Fast forward, manong nemi. Imay na kong inala, kadada kami iti balay da manong nemi.
kal alamano kon kabes-beso kon manunimiti inana kay nagalamano kami nagalamano kami nagmano ak iti amana. Dalay nagpili ti anak ko. Kas iti laing ko nagpili iti asawa. Nagtugo ko ha. Ay kaya manang sir, ma'am. Okay. Di mo pa kadanagan ni Celso. Na talagang kayad na ka nga sarita nga siksika nga awan ni Celso. Alam mo danagan anak sir? Ano ka magkadanag mo? Ang mga no. Kasla ka na iti mangmangig ko iti drama. Mabuybuyak iti teleserye. Nga no nakurap iti karakter kita. Nabak nang nagiti kwakit. Agbaling kami nga matabubre kasta ka di. Saan kami kasyay? Tinapateg, kamodyanan na. Ha? Adamat laingin, iyam amuti anak mi. Nga girlfriend na. Itilikodan nga, manot taon ni Celso ti amom. Ano nang imsyak iti 5 years? Mano ka taon mo? 22, sir. Digad no 5 years, 27. 30 na. Ay, kaslasa nga madlaw. Gwapo ni Celso. Gwapo. Nakinis ti kutis na mestizo. Kaya nadalus nga agar arwat. Nga ron. Amen? Well, sir. Kuna ni Celso sa nga. Idi imay ni Celso sa dibalay. Kat na nadlaw na nga naragsak kami. Naragsak kami, tilikodan nga. Gagangay lang tibalay mi, nakurapay kami. Naragsak kayo ko nana. Di naman ko, kada kayo nga naragsak kayo. Saan nga si Mungbat? Naliday kayo ka, no? Naliday kami, kapot awang mitlangan ti mauray mi, ngayam amuna nga manugang mi. Anda hindi manugang mi, ngayam diablo nga manugang, kapot si lahis gayam. Honey, baga sumrumanin ta high blood mo, no? Lagi pang tinapalabas. Kahit kunin na ta. Rinaklap dan, honey. Tayan tayo nga nadakamat na may panggap tinaragsak na pamilya. Duwadala nga anak mi. Istoryak na ito iha. No sampay nga istorya kang kanisalso. Isa nangarot pa yung istorya. Di may panggap ka na kayo, sir, ma'am. May baga na lang nga takapsat na manang na. Oan, duwada lang. Ni Mildred sa ni Celso. Tumanayin dito ako na. Pwede na ipasangayin ni Mildred, may sapay, kahit no lalaki, talagang stun ko nakili. Kahit kabuta, babae kan lalaki, stunan. Napintas ni Mildred, kas kapintas ni mamo. Kuwapo man, tinagbaling nga manugang mi. Awan serbiti kinagwapo na. Kapot na bakla. Baklamit kayam. Kahit yung asawan, sir, ti anak yung babae nakaasawa ti bakla. Wen, silahis. Silahis ko nak, no, ti silahis, mabalin ti babae, mabalin ti lalaki. Anya napasama ka sa nung atay. Natuktalan na, nga di asawa na, at nakarumromansa na, nga pada nga lalaki. Iti-date ang eksena. Ano si ka kumakas magarigan ti anak bing, at maduktalam nga ti asawam, at nakarumromansa na, nga pada nga lalaki. Anyat maniknam. Agririya ka, agpungtuta ka, makapapatay ka, sangkali. Kasta,
ti investigasyon kat kasta tinapasama. Napanangala, di anak mi, iti mabalin na nga, pangdangran, kadag iti dua. Pinalik-palik na ida. Ngayon babae lang, ti kinataho na. Kaya mumno nga resulta na. Bimales dagiti dua. Kakaasit na may anday ti anak mi. Pinapatay da. Hala, apo. Titilauna iti pagburburukan ti darak. Numalagip ko. Numakakita kiti bakla. Numabaling ko makitbakla. Kagurat launa iti bakla. Muna silahis. Diablo, no apeng amin nga naipas nga ida. Ni Apo Diyos di nakayat ti bakla. Nga maapeng anda may pas ngay nga bakla. Hani. Ay blood mo tapusum. No apeng aming matolerate di kita kakasta ti klase na. At ako may pasa nga ditleg. Nga nung bakla na ta anak mo, ka na tumboy ta anak mo, kat mabitay ko ma. Si kapit, han? Sobramat tayo bagbag. Dikat kahit ng usawan, sir. Diyo kayat ti bakla. Buor ti kararwak. Buong ti ulok. Hani, saan ngagpapada amin nga bakla? Sa muerte ka man. Abi kasi kan mga surukan niya. Nasagad una itinakang ko ti asdyan na pasamak. Tinaw ng anak mi. Manukat ng tawanan nga napasamak siya. At dali, inumitan nga tawanan niya. Kalakit, ti panaglabas ti panahon siya. Ang balin siguro nga, malipatan yun to. Kaya maging gang adan to pala madamag ko nga bakla dita, mabuybuyak nga bakla. Susapo. Digit kahit nga sawan, saan kang agbuybuya ti it's show time. Ana? Saan kang agbuybuya ti it's show time. Show tapos to. Wala tayo baklamit ti host. Alalalasarin nga dahil tapos itapik tayo, hani. Pasensyahan na turi na iha. No, naiparik naman kang ti asawak ti permi nga tumuknot sa di langit nga tigura na kinpungtot na kanedi nagbaling nga manugang mi nga bakla. Kasla samit lang isuna ti nakaibuntunan na, ma'am. Eraman samit amin nga awang basol na nga bakla. Wan manong naming kasta ti pakasaritaan ti pamilya de Celso. Mas laklamat ang danagon unay no kasta nga pungtot ti lakay kagura na una ti bakla. Nga makanyak manong. Dadya kumalaing nang patay ti asawa ay anak na ti kagura na pati matin amin bakla. Iri pandangan mi manong nami kasgaga ngayon pakitak ti natural ko. Amok met agkot sarag tinidor. Amok met manong nemi ti panangan ti adda mabalin na. Ngam na adaman dilawan da alagat saan nga mas daw kapot nakurapayak nga ron. Nakapinpinas ka di manong nemi ti panagkot sarag, panag-knife ni Celso. Talagang makakaapal ti kinalaing naman. May pakita launin nga talagang naruwam ti kastoy nga klase ti panagbiag. Kaya talagang gwapo. Kalpasan di panangan manunimi tumulong ako nga gadalimahan nagkanaginaw. No. Saan ka nga tumulong? Tadamat katulong. No may kamang ganto kata kami iha. Namnamayam. Trataran na ka kas membro ti pamilya mi. Ito na no? Ti kalay sayo ti anak mo. Ay, hampir hampir nga natakamat ni Celso ti data nga banag, sir,
Kinapod no, nakit nabit ko pa yung inaklon ni Sona. Saan mo inaklon nga dagos? Answer. Taas langanin na. Hanak may karikang kuana, kata kayo. May karika. Nagbaling ka na siya at kan napudno. Napudno ka kita anak yo. Gawin ito sulang pa lang. Kanison tulang tilaki ti biyak ko. Iso ti first love and last love ko, sir. Good. Kaya't ko nga itiday ito yung malam, pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Saan ka din sir nga umunang tupay lang ang pagsarita kami kini Celso? Alawan, o sige, ikan na kayo ti gundaway ng agsarita, makalawas. Ito naman yung sumaro nga kasto yung aldaw, umay kayo tumanin, ayabam tundig iti na. Tigur ka. Dakam ka dito, naskin nga dumanon. Dakam ti lalakyan. Sir, baka saan nga may karkarit ibalay mi, dakam tulangin ti umay dumanon. Di ka asawan, babae ti dumanon. Uno saan ka restaurant, di pag didadanunan tayo. Haning, umunan to pa yung pagsalitaan da kini Celso ti amin sa tanto agplano. Alawan. Saan yung kabaybayagan na? Gabot kahit kulauna yan, nga madaan iti manugang manin. Ken, kang karunahan ti amin, apo ko. Nga balit, ni Celso iti nabati. Nga anak mi, lalaki, nga mangiwaras ti adungan ti Diyos. Ilaw ti apelyido mi kit nagbindas, ti Diyos. Ini itulod na kon manunemi ni Celso dito balay. Insardeng na pailang ti kotse. Iti may isang lugar nga on iti lugan kang lalyasan. Iti sirok ti narukbus nga algarobo. Abin sardeng mo ito eh. Anat makunam, what is your comment? Kada papakin ni mama. Okay da. Kaya't dak. Bada nga pakaragsak ang laoda yung sweetheart. Ha? Kinunak manong nemi ngayon niyarakop ken kuana kat nagsada kak inibarokong na. Tudyak man maura yung kasat aramidan na di siyakon di mangirugi. Agyamanak. Tamay kariyak ka na kayo, sweetheart. Sana kang problema ka na kiti parents mo. Amok data. Awang araw din di problema na kusta. Yung maganda nga pagtulagan tahan, kasano ti kasar. Yung mamu mapapagin ako na, baka no. Sa bali pa nang ipapanda. Maganata ng dapapakin ni mamang mo, nga maadan ti manugang, kinapo ko. Celso, ada ka ti problema? Diyan ka mo no kasanong ibagageng ka. Diyan ka mo no sana ka nagbidot ka ng pili ti kasken ka. Taan niya tikit mong sawan. Tikayat ko nga babae kat nalawat ti panakaawat. Tikayat ko nga babae kat maawatan na ti sitwasyon. Nalawat pa nakawat na. Hindi ka maawatan. Nalawat pa nakawat na kunak. Ita, di ka maawatan ko na. Di ka nailat pa nakawat mo. Gabot ako mo't pangirutin. Dasar mo tap nurumbay ngawate. Di mo ka di amot bumisito? Ano? Dito nga ba nagturumbay ngawatan? Ti, sa mo nga mo? Ti bumisito? Katsyak, idi umuno na? Kaslita? Hindi pa ilan nabayagan nga iliwak ti nga mamalan na iti lips mo. Kura ka. Ha? Celso. Nabagsit ka dito sa ngaw ko. Nabanglo. Ngayon siya kayat.
Di ka maawatan. Iso nga rin nga ibagbagak kang di ka sa pulak nga babae kat nalawat pa nakaawat na. Di na ka di pala maawatan? Bakla ka? Bakla ka madgayam. My God. Nakasaysayang di kinagwapom, Celso. Nga dayta ti tiyak kayat nga mamuan da papake ni mama. Di mo kayat nga mamuan da nga bakla ka. Kapato na mamuan da. Amumutin no kasano nga tumukno sa dilangit tigura ni papa iti may sabakla. Nga dayta tiga po no apa nga napukaw mi tikapsat ko. Sala nga na di kayong ko. Itinagbaling kagura na. Indrama na amin na ng bakla. Ikasa nun, aramidan na, no, anya aramidan ni papa. Isod na kini mama, numaaman da nga siyak. May samit nga bakla. Oh my God. Celso. Nangyari di mabaling ko, kada ito yung natirik na. Ginirigatak man iti nga binalbaliwan, tirik na, oray do bingak pa'y. Nangiro na lang aro din, iti mapasamak, iti pa nakapapatay, iti kapsat ko, iti mangmangig ko, iti pananggurgura, ni papakalig, iti papakla. Imjak pa'y, nabalbaliwan, iti ubingak, mabalbaliwak pag nga taita. Ilinto ta, at ipatpatag ko, nga di palang tawenak, iti 22, kat nabayagan ti relasyon mi kini Richard. No kasta na darling mo? Ada, kinapuno na, ada pa yan bukod bing balay. Agdandan na kami. Naananad kam lang. Hawang harutin tinas ka na magsaritaan ta. Oresan akong ngitulod. Ado ti mabaling ko pagluganan dito eh. Dumsakaw ni ti kotse. Mabiglaing, please. Ure, manoited ko keng ka. Umanugot ka lang. Hindi kahit mo sawin bakla. Itultuloy tangag parang agayan ayat ta. Kahit mo sawin. Ikasarnak. Legal nga asawain na. Maulit ti istorya ni manang mo. Nagbaliktad lang. Ni manang mo ti babae, di asawa na bakla. Abangamat no. Matayak. No makitak to nga. Tsaka, please. Nagpagpangasyak ka, Dorina. Di nagaroon di ka po na no aping ang sikat na pilik. Ano ko matrason tapos siya pinilim. Apay among kumang nga nalawat pa nakaawat ko. Sino kumarat agbagtit? Nga makidan na iti bakla. Nga dinakmat arakupen. Dinakmat agkan. Tadamat sa bali nga agkan nga rarakupen nga padan nga lalaki. Sanak nga iraman ti kinamauyong mo, Celso. Diya kaya tikas ito yung abiyag. Naragsak ti pamilya. Kalpasan na. Ipanak ti pamilya nga alanganin. Dumangeg ka ti pagkaking. Dastoy. No agbaling ka nga asawa. Siyempre, duwata tagtawid kadagiti sa ni ko nga mapanawan da papaki ni mama. May raman ka. Saan ka di? Saan ka di nga tipanggap mo kat matulungam di kinakanak keng ka ken duwang kakapsat mo. Kaso no, urayan tangarot nga matay da papaki ni mamang mo. Saan tumapasamag nga pagguduan tanto titawid ta kasta. Uri na si bibiyag da pailain.
Mabalin tamatan nga tulungan, digiti kakabsat mo, ken digiti naganakan ka. Adut ornong ko. Mabalin kayong ipatagdiran tinapindas nga balay, digiti naganakan ka. Ken mang-open ti account, digiti kakabsat mo, tapos nagastakit ada gastusin da, iti panagbasa da iti college. So, ngorte ko nga, akas ti ka sa pulak nga babae kat dati nalawat pa nakaawat na. Ag-practical. Isungod nga si katinapilik. Tanong matipilik kat adda mabalin na, api kumakayat na. Isung nga si ka nga awang mabalin na, wano gagangil at ipanagbiag na, dito yung ti chansam. Oportunidad, nga saan mo naskin nga bataan. Mawatam ti kahit kung sawan. Kasanong tibukod ko pakaragsakan. Huwag kang magkahaan kang makasarili. Ano kahit mo sawan? Kasanong tibukod mo kapakaragsakan? Hanga bale, tadan tumad gundaway mo. Maitandan lang. Di pakaragsakan nga, hindi ka dinaganak kakin kakapsat mo. Di mo ang mga panunutin. Ito no, adan to gundaway nga, mabaling nga ikang kantong tigaw daway nga, makirelasyon di sa baling nga lalaki. Mawatam di kahit ko saan. Agpamarang tangag asawa. Itilikodan nga, dadarling ko nga sang patak nga sa bali. Palubusan kang tumat, makirelasyon sa baling nga lalaki. Oh my God, Celso. Isabsaba na kiti impyerno ti bagbagam. Ano nga impyerno? May karelasyon ti may nga bakla, nga da sa bali nga kadendena ng padang lalaki, kalpasan na, siya, palubusan ng nga magrelasyon ti lalaki, tapos na damat mang paragsak kanya kasta. Ano ti klase ng abiyang? Immoral. Immortal. Basol nga mortal. Awan ti ragsak ti kasta kabiyang. So I'm sorry. I'm sorry, Celso. Tsakayat. Ilukat ko kuman manon nemi, tiri daw ng nakalakmet. Ilukat mo. Ikadun ti pa nakalak na dumsagak. Please. Tsakayat. Please. Tsakayat. Sige. Tulad kang rin di balayo. Intan. Dim sago kun nga dagos manon nemi kat sembre ka nga dagos dito balay ti unig ti silid ko. Nadya ka mo manon nemi nga sampay gahim nga pimanaw. Sampay nga pimanaw ni Celso. Naiturog ko. Hindi makaringak. Lumlum na yung ginit. Pakaringkor. Di rumuharak at ni Lingling. Lingling, ay manang, nakaring kagayaman. Sino kita makaringkor? Kit adamat pa lang dito ni kayong anya? Nagpaalat ato nga mainom, imarak na kita, mamartay ka nagat ni nagiinom da, nagpupulutan dan, gabata, nakalalisto da nga nagparty it ka, duwang kalding. Anya? Ay nakagasgasat ka kanumanang gabota. Makaasawa ka tikas ka ni Celso, ni Kuya Celso. Inanang nga ron. At ata kusina. At akaduha na nga, luto, pangrabi. Napagatang ba ni Kuya Celso ti ulot, baboy. Ken atupay. Agpadaya tayo kanok, pangrabi tayo. Apa man ibagaman kininanang tomay tayo. Sige. Inagsalita kang kininanang manong. Abi saan ka naragsak anak? May kamang ka, iti nasiat ng pamilya. Nanang sanyo amo ti bagbagayo. May kayo dito kasalita kayo. Ilawlawag ko kata kayo ti amin. Inistoryak manong nemi kininanang ti amin. Yan. Nanang, tsakayat. Ay, baklamat kaya. Huwag nga ron.
Inistoryak pa yung manong name ti family background doon at napasamak iti kabsat ni Celso. No kasano ti pungtut ti ama ni Celso kadig ti bakla. Hindi kahit no sa wano maamuan na nga ti anak na putot na kakakaiso na nga nabati nga anak na bakla. Anyat aramidan na. Baka mapapatay na ti bukod ng anak. Sigurado na tanan. No saan naman na mapapatay laksidan na. Anang anot serbino no laksidan na. Asawa kayo kas pagarikat na mo na baklagayam. Nagpamarel na nga da asawa na tapno may ipakita nga saan nga bakla. Ngayon matuktalan na nga naglagay pa man nakawan ti paliman nga din to lumtaw. Hindi laksidan na to. Malaksid ka mat na ta, siyempre. Nulaksid na ta anak na, malaksid ka mat manugang na. Kasano pa ti bagbaga ng arot pa nagtawid. Isong arot nanang. Isong arot dahil ang arot ko na ngamadi. Diyak kaya, imbes nga ragsak ti sir ka, saan? Gulo. Impyerno. Alala kita, sanda ka nga idurun anak, gabuta talaga nga madi. Nanang, kahit ko nagpubok di silid ko, ibagayo ka na kinitatang sana nagbaybayag. Nulakit di malpasan di parang nabay pagawidin yung tuloy kita ko. Tagawid tumatan ni Celso. Tiyakon kayat ka makita pa yun. Manong nemi na iturturok kumanen kat idi makariingak awanin ti magkonari garing kor na panak ti kusina ta mabisina. Damat penabati ka ti kaldereta kada. Apo kita sida ako ng ti kaldereta mano. Sa kumalain tulot tinapan naturog kat kabigatan na kinasalitan ak ti tata. Lorena, tatang. Kinasalitan na ni Celso, itirabi, anak na kami. Inistorya na ti amin. Nakasti pa ng istorya, mat kaninanang mo. Tatang, diyak kaya ti gulo, naragsak tayo. Uri kas kasanulayang sang kasapulan sang kapuan, tibiyak tayo, naragsak tayo. Ngim ti sumrek, kiti kasta, nga relasyon tatang kat gulo. Nagulo. Basol. Hanapin nga ti mabalin nita. Inawat ko ti injaya ni Celso nga cheque. Tatang? Anak, para kanya kit grasya na ito. Saan ko dinawat? Cheque. Ino to yan, nagtudyo kanyak, jak kayat ngitid kang ka. Inlat, ipasupli. Ito na ito nga daw. Kasaritak tumatend di kumpadreg na engineer, architect. Tarito balay, di mo na pagbalbaliwag. Hanya? Mano ka di da ita? Talo. Talo ka so taribo? Namnamayang morot gumanang ti balay? Talo nga milyon? Ada kwarta ni Celso kakasta? Imposible nga rin bang ilanad na 3 million si cheque no one nga nakadeposito. Tatang isubliyo. Kayat tatang. Kayat. Anak, panagpamarang lang teramidem. Ores sa magmanukano lang nga bulan. At kasar kami. Fake ka no ang kasar. Ana? Diyos ko tatang. Fake nga kasar wohin. Ti agkasilid kayo nga awan ti mapasamak. Naglagapan nyo tatang nga awan ti paliman ka din tulong tao. Kasanon to na mapasamak ka nulong taon to bibiyang mo. Awan to sa baling agsagaban no tulong tao ti kinapudno saang nga ni Celso. Nulong tao to ti kinapudno akit pumanaw kan tumaten. Handa kang tumat na makamat at awang pangkamatan na kang ka. Tadi kabat nagkasar. Sa moment nga pilit-pilit isunat, no mangtad, iti nyaman nakasapulan tayo. Mawatang ka diti kahit ko sawan. Tatang tiyak kayat. Kaslagun gundawayag, diba nagkasapulan ni Celso ti amin. Tapno maligid na lang ti kinatao na.
Jakayat tatang, jakayat. Nga matakanyak na ito eh. Isubli yo tatang, jakayat nga subli. Tano mausar kun ton. Awan ton ti pangguyutan na kanya. So nga sakbay nga, ma-cancel wano, agbaling nga fake, wano agbaling nga sa awan ti bilig na nato nga check eh, mapangko pa suplian. Tatang, kung sino ranto kayong kadeta, sa apo Diyos ko yan. Yan ang masasarakan. Gwapo, baklamat gayam. Anang jakayat. Uri kas pagadigan tumaosar yudeta. Kasi no, isut usarin nyo, magpabal-balo ti balay tayo, kasi no, adan turason, tapno, mauram. Hapi ko mga mauram. Gabot saan nga na siya? Ti panakay patakder na. Nagkapot saan nga na siya? Saan ko dinawdawat, saan ko tinaktakaw, dahil ito inted ng voluntaryo, hapi nga begam ko mga saan nga na siya. Tatang, kaya ko masisirap iti kwarta. Saan ko ma? Yung saan ko nga naanawa pa ni tatang Manong. Aging ka nga tinawagan dak, dagi tinaganak kini Celso. Sir? Sigun ka ni Celso. Kat kasla bigla limamis ka keng kuana. Hindi ito na kasaysayat ka kasasalita. Anya ti magkikapok. Aba kasla kanong mo nga isigin natin anak ni. Saan ko gayam nga pudno ay patpatig ti anak yo? Sorry, sir. Sorry. Kung nakmalangin, no, awan ti problema, mi kaputa. Kasi yaman, nakapimpindas ka kakasasayita, hindi. Nakasasdag, tirik nami kang ka. Samad gayam. Kasi ka. Diyak kayat, sir. Anat sa mo kayat. Diyak kayat. Anya ti saan mo akayat. Diyak kayat nga siyak ti pakamuan nyo. Diyak kayat nga baga ka na kayo. Tadak ka na pakabasulak ti amin. Ada indrogi masapul ng ituloy mo iha. At kayat mong ibaga nga rumpeng nga maamon mi hindi mo kayat nga ibaga nga rumpeng unay nga ibagam. Sorry, sir. Apeng susuri ka. Sorry ta saan nga rumpeng nga siyak ti pakabuan nyo. Manong name iti makadakis imay da nga mismo dito balay. Dagiti agasawa. Kasarita mida. Nanang nakaibagada ti sanda ka tirason tapno sanda ka sardingan. Nyamot na sa nasterkon. Kung naklado swerte, malas man. Anak, agbaling ka ko mga napudno. Aday nurugi makayat mong ibaga sa mamatla ko nang sa ang rumpeng nga sikat pakamuanda. Sanda ka nga sardingan, di naganak. No saan mong ibaga tipudno? Yung kagura na ito ni Celso, ang abalay nga kagura na kanto ni Celso. Malpas tumatin relasyon nyo. Awan to ti problema. Di ba? Dito ti kayat mo nga liklikan. Kaya no talaga kayat mo liklikan. Ibagamon tipod no, tapno ti mang sulbaren, di kita naganak ni Celso. Kasta ka dinang. Nakapiyar ko man no saan mong inrugrugi kadakwada. Namuanda nga ta problema yung kini Celso. Idata kayat na nga tuntunin. Sa mong imbaga, no anyaman data, sa ang rumbing sikat pagkapuan na. Ngayon kayat na nga tuntunin, kayang kaita. Yung kananak, tabdo palpasan, di amin kit aldawon. Papanan nyo ay, aldawon ko na yun.
At na pa man nakalas na session mo. Sige nang, indakon. Ala, sir, ma'am. Naigagangil at ibalay saan may karkari ka na kayo. May kami kaputa talaga nga kahit mga tuntunan, tinrugi masapol nga. Ituloy mo. Da oras mo nga mairing pas, da kamin ti mangiring pas. Sir, umuno-unay. Sanang rubeng nga amin nga baklakit kagurayo. Ay, pakinaigan ti bakla. Iti problema yung iti anak ko, ha? Madlaw ko launay, sir. Kalpasan nga natay ti anak yung inauna, nga tinang papatay kat bakla. Nakamanugang kay ti bakla. Kat napapatay dati anak yun. Dahil tamatan ti pon kan kapuna, tapno gurain nyo ti bakla. Han nga amin nga bakla, kat dakis. May salaing tinakapapatay ti anak yun. O duwada no, nairaman na Jake, darling, ti manugang yun. Dahil tala unay, tinagproblema unay ni Celso nga anak yun. Tamanipod idi, namuan na nga tumukno sa dilangit, kakagoroy ti bakla. Aging kakarig ito'y, ikarkarigatan ng ilamang ti kinapudno. Kinapudno? Nga niya? Bakla ni Celso. Nga! Hani tapusom. Hani agtal na ka. Ibabawim timbagam. Datangarot ko nakada kayo, sir, nga saan nga rumbeng nga siyak ti pagkapuan ti kinapudno. Rumbeng kumalang di anak yumat lamang ibagang isuna kit bakla. Kaya't nalangilingin kada kayo ti kinapudno, isgapo na inaramat na, tatlo pagparangan na. Inayat ko ti anak yo, ngayon di maamuha ka bakla. Saan ko kakayat pa? Inaloko yung nakatapno agpamarang. Agpamarang kami, agasawa kami. Tapno sa lang nyo lang ang mamuan nga bakla isuna. Ngayon siya kayat. Inyo, enjoy na pa. Ngano agasawa kami, kami nga doon, agtawid iti kinabak ng iyo. Ngayon saan ko akinayat. Awan tumalat pa nagtal na tibiyag ko na. I'm sorry, tang. Lukas ta. Bakla, ti anak ko. Honey, kasarita yu ti anak yo. Masapul nga, nugutan na ti kitambut no. Ken kang runan ti amin, sir. Anak yu isuna. Rumbang una nga maawatan nyo ti sitwasyon na. Ti kinataon na, awan di anak ko, bakla! O, di anak ko, bakla! Natay ti babae nga anak ko, gapoy ti bakla, itat ka kay sudang labati nga anak ko, bakla, medgayam! Manong nimi no anyat si marunon nga napasamak, jakon kayat pa yung ngamamuan. Basta tinapateg manong nimi kat nakarok atakon, iti semrekak. Ngano intultulo ko nga tati amin baka jak amun no sa dinutruara. At least, nawaya ko nga marami ti kayat ko. Agbiag na natural, agbiag na normal. Tano intultuloy ko ti simrek ti alanganin. Baka hang normal ti managbiag ko. Normal ka ti agbiag magiden na ti may sabak lang. Maglagi rin tawan interest na. Sa bali mo di silahis. Ni silahis kumakit, hindi kumapay lang. Dinon silyanak manon nemi. Imbaglakid din ha. Tawang pulos ti interest na kanya. Siyak pwede. Ag interest idi nga mga rakop nga mga bisito kang kuwana. Manong nemi talon nga bulan tinapalabas. Iti sumang pedak iti balay. Mangrugin manong nemi ti panaka. Tatang? Apay, ano di kita?
pakipatakdaran di balay tayo, mga papintas. Saan yung insubli? Pa ko mga isubli. Tinawagan na kindi ni Celso. Dinamag na. No, mabaling kong isublikan ko na. Saanin ko na ka? Anday inted mo, anday kasuratan tamno, anday baga ng inted ko. Tatang naman ano. At danto da ka sa mapasamak, iti balay tayo, no, kas pagarik. Ay, wawang panutan dito ta. Basit ba't lang tinapakat ka? Panakasilpokin, panakarenovate na lang. Tapno makunang ang dalawa, mapintaan, maaladan, kasi damot pala na bati. Ngayon, di mo kaya't nga usa rin di kiti duwang anak, di kiti duwang kapsat mo, para ti panagbasa na. No, di mo kaya't iti agbiag ng abnormal, na nakarelasyon ka ti may isang abnormal, alangat, agbiag ka normal na. Tano dumteng tungas pagarikan, ti lalaki nga nakariparakan ka, kadawatin mintubat nga maganad ka, imbestigarin mo na laeng, baka makanubya ka man ng tibakla. Nubya? Makanubyo kan tuman ng tibakla. Ngamaking kakarig ito'y manong nemi. Pwede ka sukat ni bakla iti puso. First love ko manong nemi bakla. Amok ko mga rod, bakla man kaya. Nung at mabaling ko, among orti pusok, ano di ayatan na bakla. Alaman. Aging gamanong nemi nga timay sangal daw. Imay ni Celso dito'y pagtrabaho ng department store. Nakiktutak. Saan kang putang kanya? Abi nga may ka dito, sir. Kumustahin ka? Kastoy, normal nga panagbiang, saan nga abnormal. Kumusta mo tayo naging parents mo? Saan ko nakadandan na ita? Da kami ni darling ko tagdandan na. Linaksid na. Sir, itultuloy mo latat mapan sumaronggar kada kwada. Tamno di kasta, kata, relaxid na ka, hamo baling nga laksid na ita. Sadawanak, takunada kat naganak kat di na mabaling nga laksid na ti anak na. Napiyapin nga dyan kat laksid na naganak yung kwada. Marabari makarami nagtungit lahing. Iri amo ta pagbigbigan kanya. Sige nga rin siya, ito dawat kong sabi ko mata makapagkikinawatin nga ito lang nag-anak. Huwag gayam. Uri kasi dyan tinapasamat. Ngawanit relasyon ta. Kasting garik kang kayo di. Tulungan ka. Umanahin sa radyan tadyo nga 3 million ginamatatan ko. Sikat ipanagbasan. Bakit ako no basak pa 23 kon? Okay, 27 po pa lang nag-graduate ka. Ubing ka pa Pagbasahin ka. Alan, mangupen ka iti bank account mo. At the bank account ko, ito mo kanyak di ba account number. The deposit one ta. Sir, saan? No. Sir, saanin? Inalpasan yung ginupit ko ti nagbaling na relasyon ta. So nga saan? Idad mo kanyak ti bank account mo. Nakayat. Ngayon naramid na ti amin na pamuspusan tapno maala na ti bank account ko manong. Nakiktutak lawagan manong name. Hindi mapanak ag-withdraw. Iti kasapulak nag-withdraw ag lang ti 2,000. Iti rumwar manong name iti balance ko. Oh my God! Saan po doon ito Amok tinamnamay kung madalong ko akwarta kat paksayan ti 2,000. At ako mapalas 8,000. Kung samat nga nanayon naman manong nga siguro na ita. Ala. Manong nemi. Pinadas ko ang tinawagan manong nemi ni Celso. Mabang cellphone number lang. Nagring si Mungbat. Sir, apay nga ninayo naman natin, nagganti account ko.
Kasunod pa nakaalam ti account number ko. Tinawat ko kinitatang mo. Nitatang nga talaga. Sir, adagdo ti hospital. Ha? Na-hospital ka? Apay? Sige nga, di parit na nga lang magsalita. Inuting hospital sa baga man tumayak. Napanak manong nananon ko dito di mamang na. Tuloy na. Anong napasamak kang kuha naman? 5 tibagkong tibagina. Nabagkong? Wait. Sino nang bagkong kang kuha na? Di ka relasyon na nga lalaki? Saan? Sino ka ron? Miyembro ti akyat bahay gang. Hindi kay ada nung huli katakwada na sindikato takawan day da kami ti asawa naira namin nga may sumarong ka galad nagayam ti may magsisiim ka na kami no mapaspasamak ka na kami. Naira na namin nga umay tapno umay na kumay manin kitain itinaliman. Hindi makita na ti ama na nga da manggabgab buking ko. Bagta nakalukat rin daw. Nakastrek ni Celso. Kat insalakan na ti ama na. Tingal nak ti maysa kadagiti managdakdakas. Tengtenglan met ti maysa kadakwada ti asawak. Ngam kayat ti asawak ti makilaban. Iso nga nakikabbo. Kadimbes nga di bagsol wano bagkong nga mapan ko iti ama ni Celso. Insangga ni Celso ti bagkina. Tapno may salakan na ti ama na. Itilikodan nga dasugatan ni Celso. Ingkarigatan na tinakiranget kadag iti dua nga mannanakaw. Imbak. Tada nakadlaw nga karubaming kat nagpaarayat na iti pulis. 5 nga bagsol ti simrek idibagi ti anak ko. Nagpakalalaki ni Celso. Una, tano saan nga lalaki ko maramid na kadikasta. Anak. Nagbalingpod no nga anak ni Celso nga nakasagana nga matay, may salakan na lang ti ama na. Kit kumusta nga itan ti kasasad na. Imbag, tinaitaray mga dahos ti ospital. Kanawan tinakana nga, glayom na nga nairaman. Kumusta man tinita ni papang na? Sana nga kakura. Nagpakpakawan ti asawak kengkuan. Hindi awang nga ti problema. Awanan. Maawaten ti anak, ti asawak, nga ore no bakla, ti anak mi, ngem nagpakalalaki. Iti panawan ti peggad. Utang ti asawak ti biag na iti anak mi. Nga dati ka po na no apay nga mumin nga awatin iti kinapaklana. Ay, happy ending madlangar doon sa nana. Huway na nak. Naibala, etak lang ti pakasalitaan nyo. Nagbalin matapasat ti pakasalitaan. Kaya nagyamyaman na kada kayo. Nagyamyaman na kini Celso na mamukisuna. Nga po kanya siguro. Nga nang ibaga nga bakla ti anak yo. Kat kasya tinapasama.
nga kaya. Kasi tama timbaga ken ni Celso, hindi nga sarsaro ka na tadagit naganaken ka, ipanagnak mo, ore bakla ka, adamat maitulong mo, adamat pasat mo itulubong mo na. Dakkel din itulong mo kada kami. So nga nagyaman ti problema yo. Nakasagana kami at tumulong ka na kayo. Huwag na, nana. Kapag tinulungan ako ni Celso, kinargaan na ti account ko, ti bangko. Ken, imununa nga ng 33 milyon kinitatang ko. Manong name yaking kakaragitoy, ket awampay asawak, awampay nubyok, ngamin tuloy ko tinagbasa. When manong name ket nakasigurado, nakananama, nga makapagturpos kami ng amin nga talo, nga kakamsat, at datatang kininanang, na danda ti puunan, para ti pasit, kasang nga masit nga negosyo. Nagbalingan ng singan ti pamilya, ken ti pamilya, na ginaganak ken ni Celso. Ken ore da Celso, ken daring na, umay dumat po mas pasyer no karito balay. Dito nga rin ti pagkasarita, kaya manaklaon ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko man, damat na ibatik nga alal, liwliw akin pagsarimigan ti biyag, kanagitipadak nga nagbuya, ka nagdangag, more power to your program, anong, and God bless. Toy nga rin agyaman nga pagayam mo, Dorina. Thank you, Dorina, ating ka pa nagsurat, thank you mat kadagiti nagbuya, thank you kada kayamin,